What's up guys? Isang mapayapang araw po sa ating lahat. Ako po si Nardinsyo, ang lingkod plastic. So ngayong araw na to, isang importanteng araw po sa amin po. Kasi nga, first year in party namin ngayon. So sa kasalukuyang kumakain po sila ngayon. Hindi na ako sumama kasi kumain ako ng pananghalian. So nandito po kami ngayon sa beach. So turo ko po kayo dito kung saan kami banda. So ang ngalan po ng resort na to ay Blissville Resort. So tara, pasukin natin sila. Hindi makaya guys. Guys, update lang po. So, kasalukuyan po kami nagkakasayaan. So, kuhaan po tayo. Grilled pork. So, yung iba naliligo po. Kami lang yung naiwan na di inuman dito. Pero, drink moderately lang tayo kasi gabiyahe pa tayo pa uwi. So, wala akong masabi ngayon kasi nga masaya lang kasi matagal hindi kami nagkita. So, unang vlog ko, yun yung last naming meeting. Siguro October ba yun? Tapos ngayon. So, i-update ko kayo mamaya kung ano mga nangyari. So, trying hard pa rin tayo sa Tagalog natin. So, yun, Gav. Ayos ba? Tol! Ano yan, Tol? Lubong ka, maglubong. Lubong na ka ako. Antay ka ngayon. Sige, lubong na ka ako. Tapos kita. Lilibing natin si Cardo, men. Ito na katapusan ni Cardo. Cardo, manda ka! So yun, useless po yung effort natin, men. Inaabot po siya ng tubig! Alon!
Yan, useless po yung effort natin. So, tara, balik tayo doon. Let's go! Hindi makaya guys. Uy, continuay! Ayaw sa punggod. Tumagin ay pakita ka na yung Hi guys! Nandito po kami sa Caguait sa Lisbel Resort. Kaya dida, kakanta tagiya ng cellphone niya dida. So weird! Ang laway! Dad, thank you sa beep. Beep! Beep! Spill beep! Nakagawa na siya! Ikuha ka nga! Layawang! Bubuyong mo doon niya. Ako mo lang na ina. Huwag na ako. Hindi makaya guys. Ayan! Inuman na! Baka naman! Ipilay! Salamat sa sponsor ko, Lucky Me Pancit Canton. Boys! Patas! Suyain na kami. Suyain. Suyain na. Suyain na. Fake. Pastil lang sa kinan. Hindi makaya guys. Di ko malimot-limot sa dinay na taas. Beep! Beep! Mawawala ay di mansay naman. Hindi basta iyabakin na lang ako na. What's up guys? So uwi na tayo. Mauna tayong umuwi kasi meron tayong ihatid. Meron akong sakay pag pamangkin ko. So ayun. Kailangan natin mga... Pero sila nandito pa rin. Kakantahan pa rin sila. To say, kailangan natin mga... Guys, nakauwi na kami. Update ko kayo. Bye-bye. So, ayun po no. Dito na po to na video na to kasi hindi tayo nakapag-outro. Pagagaling natin ng biyahe, dumiretso agad tayo sa dumiretso kaagad kami sa birthday ng pamangkin ko. At nalobat yung phone ko at hindi ko na na-video yung mga pangyayari doon. Kaya wala tayong file doon. So ayun. Kaya ginawa ko tong video na to para dito na ako mag-outro kasi hindi ako nakapag-outro. So nice ko lang magpasalamat kung meron mang kung darating yung panahon na meron mang manonood ng video na to. So maraming salamat po. So kahit na pilit yung mga Tagalog natin, no? So pero pipilitin pa rin natin magsalita ng Tagalog kasi nga Pilipino tayo. Although Bisaya is mga Bisaya is Pilipino, pero
national language natin yan eh, Filipino eh. So, pipilitin natin yan, no? So, Bisaya matadoy, mo nang nagtuong yung tag-istorya Tagalog. Pon, mga tutagpuan, Manila, Tagabalog, Sultig Tagalog. Sawayan ta dito. So, so yun guys, no, maraming salamat po sa panonood ng video na to. So, abangan nyo na lang yung mga susunod kong mga video. Pero hindi ko pa alam kung kailan ako mag-upload. Kasi nga, wala tayong maisip na content eh. So, ayun, nais ko lang pasalamat sa mga manunood nito. So, ayun guys, paalam. See you sa susunod na video. Bye!